Hello, hello, hello. Big love shoutout. Rodel Marcos. Big love shoutout, Rodel. Rodel Marcos, tamsak. Maraming salamat sa patamsak, Rodel. May jacket ka na. Medyo madilim ha. Pasensya na ha. Medyo madilim. Ayan. Thank you for coming, Rodel Marcos. Salamat sa patamsak mo dyan, Rodel Marcos. Uy, uy. Maayong hapon din, Rodel Marcos. Maayong hapon. Taga saan ka, Rodel Marcos? Wala pang ano ko dito ilaw kaya medyo madilim. Medyo brown out pa. Thank you for coming, Rodel Marcos. Dikit na pala ako sa iyo, Rodel Marcos. Medyo madilim, brown out dito ngayon sa amin. Ayan o. Ano yan? Ilaw yan? Ayos o. Ano? Ayan o. Buti na lang may supply ng kuryente o. Tatagal yan eh. Maganda, may lampshade siya, no? May lampshade pala doon, hindi natin nakakuha, no? Ayan, thank you, Rodel. Ayan, dati na pala akong dikit sa'yo, Rodel, oh. Naka-flashlight pala yung aking cellphone, kaya pala medyo, ano. Ayan. Dati yung dikit sa'yo, Rodel Marcos. Gipin ko yung bahay mo. Yun ba yung bahay mo? Chacha, mahilig ka pala sa ano, remix song. Ingat ka sa pag-upload ng remix song, Lods. Diyan ako na-reuse content. Mga bagong Chacha, non-stop remix. Na-reuse content ako dyan sa nakaraang taon. Remix song. Tamsak number 5 dito. Premiere pala to. 60 minutes. Malapit na pala. Plus 10 PM. Premiere in 59 minutes. Sold out. Thank you, Rodel. Ay, nakapin ka na. Tamsak ako dito sa iyong upcoming premiere. Dikit na rin, Rodel Marcos.
Riddle Marcos. Ayan. Tamsak na, idol. Lubat pala, puta ngayon pala wala. Lubat. Lubat na ba? Lubat pala ating ano, Bluetooth. Kaya pala. Thank you po. Yan, you're welcome, Riddle Marcos. Mamaya pa magkakailaw dito, Riddle. Kasi ano, everyday brownout dito. Everyday ang brownout. Nagtitipid ang company namin sa kuryente. Kaya pinapatay ang ilaw tuwing umaga. And mega shout out guys.
Mini Grab, shoutout. Taga saan ka, Rebelo Marcos? Mini Grab, shoutout sa mga papasok sa ating live. Nine ten. The time is 9:10 a.m. Saudi time. Antok pa tayo. Antok. Sawa na sa tulog. Antok pa rin. Sobrang lamig kasi dito ngayon. Karasa.
Pa pwede magsabay. Gami Globe, shout out. Yan palablab sa nakapin. Redin Marcos. Tok ako. Thank you guys sa mga nakabidyo dyan. Mega love shoutout. La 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 la. Antok naman. Antok. 2 million people in the house. Mega love shoutout. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Ito pala, ito nga pala. Ilaw. Ilaw to. Ayan. Ito. Yun. Kailaw. Yan. Babala ka ng bahay guys. Sa mga naka-BG dyan. Gami ko love shoutout. La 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 la.
Yung ano, kilay daw niya na maganda. Yun. Sarap maligo pag walang heater eh. Oo. Gabi. Ha? Gabi. Nabusuhan natin Pakistan eh. Ah, makamalamigan. Tunyo. Yun. Wala, tunyo? Wala siguro may alit yung kutsara. Pero naman kumain sa kanina eh. Nasa baso ko lang yun eh. Hindi ko bilang sa loob yung baso. Mas yun, sa mas yun. Sa siguro. Ayan. Nagpainit ka ng ulam kanina. Kanina? Ang ulam? Nakabulong pilig. Jangan kumuha. Kapalit naman sa kanya eh. Malugot si Alex ko eh. Hindi niya natandaan yung kutsara niya. No? Ito, binigay pa ito dati ni Umi sa Ahil. Sa kamsa niya ito binigay. Ha? Mayroon pa ng kutsara. Mainit ang kakainin mo. Wala naman, no? Ha? Wala naman. Ang Tubig.
Uwi ako eh. Kung ginusto ko pa na maibigay sa mga nagpaano pa ako, ano ko yun? Yung sabi ni James na, ay sabi ni Byron na, inipas ko, di ba, ano, tama kung ginusto ko, paano na ako doon? Kami wala yung Sikret. at saka, ang panggabi ko, parang hindi ko pa rin nakakaroon ng panggabi ko lagi, o ganun. At saka, iba ko sa gabi, Hihina ang katawan mo, hindi katulad sa araw. Yung ganun man lang, hindi ako siguro magalit mo matay sa ganyan palagi na nakasal ko. Kung sa pagsabi ka hindi ka makabumisyon. Hindi ko lang sure. Tamang isip naman yung dalaw dito na basta. Bibili yata ng tuwan daw ah. Kain-kain ni Marlon yun. Yung laptop. Tuwan daw nga talaga. Sure, why not? Basta to 1.5. Ako lang sila po.
Danilo. Kabataan. Dapat wag na ito kay Steven. Lagi tayo nakakulong. Hindi tayo lamigin kasi lagi tayo nakakulong. Kwarto. Pag natas mo may hangin. Hindi ka mo lang sila na mo. Hindi mo naman kakagalitin mo may hangin. Kung naman, marami nakikita tayong halaman dyan. Ang hirap naman. Tama. Alright. Alright. Love shout out. 3 million people in the house. Dahil kung nakahanga dito, dami nakasampay. Ayan. Ang sampayan ng bayan. Tamsak. Ayan. La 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 la.
Gaming Club, shout out to everyone. 43 minutes na tayo. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Medyo madilim talaga ang kwarto kasi brown out sa ating kapaligiran. Shout out. Thank you, Idol. Ayan, from Written Marcos Vlog.
Ano nilagay? Sa rep? Ito pala, no? Kakain din yung pinggan. Yung naman yun. Sa pinggan yun, di ba? Yung pinila ko nung minsan, nagdada ko sa akin. Oo, hindi naman tulad dito. Dito, parang sa pindang. Hindi mo. Sarap pala, no? Shout out, shout out. Kain tayo, cake. Ayan, no?